Hello mga kumigel, welcome back po sa channel natin, si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy lechon. Pork po ang ginamit natin. Tapos meron po tayo rito ng amang tumas. At meron po tayong spicy suka rito. Meron po tayo rito pamutat na peras. Meron po tayo rito lettuce. Yan, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkilob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa pong araw ng kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron makakain sa araw-araw at nagliligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong bugtong nanak sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po.
Excuse me po. General po yun. Yung makunat na parte po. Excuse me po.
Lasa. Excuse po. Excuse me po. Isip po na maanghang po kasi. Last bite po.